Kumusta mga padaba? Today's vlog is really special kasi after such a long time, nagkaroon kami ulit ng pagkakataong mag-bonding ng aking mga pinsan. Kaya naman sinulit namin, gumising kami ng sobrang aga as in 4:30 AM pa lang nakaalis na kami ng San Andres. Lagi kong sinasabi mga padaba sa vlogs ko na ako'y proud Catanduanes, kaya naman dinala ko sila sa isa sa most visited sites dito sa isla. Ang destination namin, Binurong Point sa Baras Catanduanes. Ang Binurong Point mga padaba ay matatagpuan sa Baras at more or less 28 to 30 kilometers ito mula sa capital town na Virac. Kaya kung magagaling kayo sa bayan ng Virac, nasa mahigit isang oras din ang biyahe. Pagdating namin doon, nag-register kami sa Tourist Assistant Desk. Required dito mga padaba ang tour guide. 1 tour guide per 3 tourists. Kaya sinamahan talaga kami ng 2 guides para safe at guided ang hike. I-explain din naman nila sa inyo ang mga fees pati ang safety measures. So since group kami ng pinsan ko, sinamahan kami ng 2 tour guides para mas safe at maayos ang hike. Yung sa tour guide yun na po inibigay para sa environmental po. Para sa LGU po yan, ayan po ang ating ticket. At dito naman po ang entrance fee. Yung trek packet mga padaba, nasa 30 to 40 minutes lang. Hindi siya super hirap pero medyo pawis ka rin lalo na pag medyo basa yung trail. Pero habang umaakyat kami mga padaba, iba yung vibe, tahimik, presko at ramdam mo yung excitement. At pagdating namin sa tuktok, grabe, walang tatalo, rolling hills, dramatic cliffs at yung dagat na parang hindi nauubos ang alon. Ang sarap ng hangin, ang gaan sa dibdib at ang perfect niya para sa isang long overdue na family bonding. So para mas makita ninyo mga padaba ang full magic ng lugar na ito, masasabi nyo talagang sulit na sulit ang hike pagdating sa tuktok mga padaba, because at the end of the road, the adventure begins. I am a happy islander, come see my land so fine. We got smiles so white that'll brighten the sunshine. Catanduanes, my home, deep culture roots so strong. Join in our laughter, dance to our island song. Great food that fills your soul, made with love and spice. From ocean's bounty to fields rice so nice. Every meal's a feast, every bite's paradise. Come taste our flavors, leave your troubles behind. On my happy island world, don't move too fast. Every wave a promised memory, sure to last. Happy people greet you with hearts open wide. In Catanduanes, come feel the joy inside. From hidden beaches to mountains touching sky, every corner tells a story, makes you wonder why. How we live in harmony with nature's grand design. Find peace and love here under swaying palm lines. Unique origins make this island feel so right. Ancestors whisper tales in the moonlight. Our roots run deep like the ancient mango tree. Catanduanes calling, come one, come see. On my happy island world, don't move too fast. Every wave a promised memory, sure to last. Happy people greet you with hearts open wide. In Catanduanes, come feel the joy